Lut.
Basta ka 1 minute na, madalaban. Mag-reload na. Wala. Wala. Sige, pa man na lang. Alas gani. Bye. Pa man na. Madami na to. Basta hindi ko pinoko kung natin. Ba't hindi ko pa man kanya? Yan, yan.
dito naman sa Lao. Run out na lamang. Ayun ang mga kanila. Ano, dapat pa ako ng birthday. Hindi pa kita makapit. Pero nga parang porta mo dyan. Sa Tinidad. Wait, ha? Wait, dito sa Tinidad. May porta. Ay, hawak 10 minus 12. Ay, minus 12. 8,000 ba ito? 22 pa. Alas sa tulo, pag nabibili na naglang ang ano yung tira ka? Ayaw mo pala ng
And so, open tali, tawan, Patilog. Yung tabi. Dumod yung tabi. pwede one, pwede two lang. Pero tayo. Ocho. Hindi ka nagawat. Live lang galas to dikit.
Nandito na ka. Okay, sabi. Ano yun?
Nagkaparas ako lang mga additional. Lindo, so, kasi,
Hindi masala. Hindi mo nilawang para dalo sa kulang ang pera. Diba, sinasama din? Yo.
Kaya mo, di ba? Bakit? Papang, papang, papang. Let's get it. Bye. Papang, papang, papang.
Gitna ng kamong gawa? Mag-iba ng kamong gawa? Wala ka mahit sila. Napakagano mo na. Kanino po?
Yan, di ba sa ano? Yan, napapakit. Hindi naman yung ilaw na, hindi mo pang ilaw. Smart. Ito naman si Tito. Ganda na. Durugin natin sila. Diba? Yun muna. Dahil ako bigli. Ano ba yan?
ko pa din. Gawin mo. Ha? Doon ako na meron. What? Mga kalaban. Ay, uy, yun na. Sabi ang mga gusto ito. Uy. Kasi, Uy. Ay. Ay. Sus! Sus. Uy. Pati dawan ni Steve. Oops. Oops. Oh! Uy, hindi ka magagago. Pati dawan ni Steve na magdala magdala. Bawal niya mga bubo. Bawal niya mga bubo. Ganyan yan. Bawas? Ganyan yan. Ano yan? Bubo. Ha? Bumusok? Uy! Uy! Ah! Pa! Pero ka na, nabawal siya mga bubo. Ano ba yun? Arben. Uy, apoy! Uy! Pak! Pak! Para daw lamang mo? Uy, kung kalawan. Uy! Umawas! Nabaran. Marcel ka? Marcel ka? Marcel ko na naman. Hindi mo ako nakamay. Nabuta na ako. Bukas na naman. Bukas na naman. Marcel ka? Marcel ka? Ay! Bakit nasiyak ka naman? What? Ay!
Ulo! Pumo ka! Tangina nyo! Pera aja. Pera ka. Kaget lah sih kamu. Isna lang ako, par. Isna ako, par. Isna ako. Isna ako. Ilan mo mag-office mo siya? Ang mga hindi mo ka tayo, parang no, hindi na ako si Sir Marian. Nakagalawag niya ako pa. Hindi na ako kayo. Wala ko na ako. Salamat, nag-busy. Uy. Kung ano to, kapilado ng polo. Uy, may busy. Puto ka. Boss. Boss. Kunin mo lang. Kunin mo lang dugot mo. Yung mic na eh. Hindi naman yun. Magpagandang sa ko. Bubunas ang gripo mo? Ako na, iwas ka. Kasi na tumatig mo nito. Pupunta ko daw sa case. Dapat din niya lang maabutan. Okay. Okay, puro lang ako pa. Puro lang ako, is lang ako. Iya.
Uli na. Level up. Gagawin ko sumasyan. Uy, masay. Hanap ka. Usap ka sa kaya. Sige lang. Topic is Bila sana, di dito na nagkakadati. Pero may bakit kaya. No break. Nga, dyan. Kahit ang mga ko, norang ka, nasa. Oh, hindi ka buko. putang ina mo. Oo, nakagalatulog ka nga. Di ba na matulog? Mapera ko lang nga. Ano? Kemudian dia tu orang itu. Tak ada macam. Pagal. Ini anak orang yang paling pagal. Ini pagal. Baka mabutan ako. Yuhu. Kasi Mr. People. Yes, aku tak boleh. Ada kerja ni. Ni jo. Ini orang. Oi. Kita ni ikut. Jomlah. Bye. May mga pali nagsasaka. Nakabaya. Dito lugar mo ba? Dito lugar. Kapag Pero ka, wala ka na dito. ha? Kasi kung makilala ka, wala. Tama kaya ka, dahil mo kayo ka dahil. Hindi reklamo ay, kumari hindi reklamo. Bumo ka kaya. O, tayo na pa ba? Reklamo ay palitan ko. Ay, nagdadagdagan na yung puta. Puta ka. Uli. Nita. Niya. Puta ka. Pero ka. O, iba daw. Ring. Iba daw. O, iba daw. Ah.
Asawa ang pagiging, sabutan na ako, Mr. Boy. Ito, nilipupo ka pa sa naman. Tama ba? Ito na yun. Hindi ka mo magpiriwan. Ito, dinagpay. Masaksak niya pa din ka. Kaya, dali. Pati walang mga tao. Ha? Kalipat. Turuan kita ng parkour. Papakitaan kita ng mga invite. Buti. Sarap na ng live ko. Palitan. Kasi kita. Oo. Tunay!
Ako lang mga dalawa ng mga pagkakas. Uy na naman no. Pumunta lang mo sa mga. Uy na naman ni Om. Uy na. Meron sa ako. Ayaw, nagpayo mo. Hindi mo kapukunan. Babalik ka dito. Hindi mo ka mabukangat. Pagkapan ko ng sinihan. Pagkapan niya. Nagdata or three. Hindi pa ako. Mali pa ko. Suko ka pa. Mag-apil ka na pa. Mag-apil na pa. Kaya wala ka hindi. Ano, madam ka? Wala na. Uy, Pablo! Papahulo sa amin siya. Kasi babalik ako sa ano ba? Iniwahan. Ano ang gulo? May kabulo. Woo! Lumalalo may mga. Okay po. Sige na yawit sa ako. Kumbiya pa, kumain pa po. So, madali yung madali. Walang mga magulang ka? Hindi ako dati may tuwan. Hindi ako dati may tuwan. Ulit nga ako na mo kaya nagpalit pa mo kaya ako. Nasa ko sa ulit mo. Ulit mo no? Ang kuya, yung kuya na. Yeah. So, siguro yung nabuhay. Ha? Ano? Ano mapago yung kuya?
yung para doon sa ating mga abang pinagyan. Nagrili ko nga, itikpan ko. Wala ko. Itikpan ko ba? Ay! Nainig mo sila mga ayun. Nainig ka mo sila no? So, siguro yan talaga. Ito, kasi sinagal. Hindi lang ka? Ako, di ba tayo? Pagkural pa rin sila. At mga kapatid sila. Kung hindi yung manahal ko, magkakapa. Ay, doon yung kota mo. Panan, hindi ako Pusta naman. Magulong na, wag naman. Naman. Okay lang. Hindi mo naman kita. Susunod ka nga nga. Wala mo naman magsusunod. Ano wala susunod ka? Walk ba dito? Ano, nagano? Nagano po sila ganun sa mga dito. Because na, start to, pagkakaroon. So, okay lang. Okay lang. Uy! Ano ako na yun? Bago na, wala daw pang ito yung nagawa na sa akin.
Baba. Balik pa. Uy! Uy! Ano yan? Ako pa. Ito, hindi mo nagdawon. Pa? Pa? Uy, baba. Good. Ay, sir. Oh. Uy, baba. Tapos kamu, pa. Parang ka na-blessed. Tapos, Pa, pa. Baba ka pa. Wala pa ka mo diyan. Matakot. Ay! Malalaman ko. tapos teka, Nagutom ako. pinabatsik. Sulit ma. Hindi ako ko madali. Pag napatay na niya, kung nalilis siya, may ako dito ko. Irulat na. Sabi ko na. Kasi ako lang. Madung ko nga dito. Kapag trabaho na lang. Ano? Dali yan sa'yo.
balik ka na din.
At masako.